Sa pag-upo ni Mayor Isko Moreno sa Maynila ay tuloy-tuloy ang pagbabagong nagaganap at ito nga ang isa sa pinagmamalaki ni Mayor Isko Moreno. Ang dating puno ng bandalismo, ibakan ng mga pulube, ngayon ay masasabi ng isang ganap na turismo. Magandang pasyalan at kaaya-ayang tingnan. Samahan niyo ako na bisitahin ang ilan sa pinagmamalaking proyekto ni Mayor Isko Moreno dito sa Maynila. Hey, what's up? My name is Daryl at ito ang BakasyunNiJuan at nandito tayo ngayon sa may Bonifacio Shrine. Titingnan natin dito itong Cityall Underpass kung saan ay natapos na ito at makikita naman talaga natin na napakaganda ng daanan at napakaaliwalas na pagmasdan habang naglalakad dito. So meron tayong mga makikitang halaman at meron ding mga ads, extra income sa Maynila at gayon din may mga painting na nagsasabi sa history ng Maynila. So tingnan natin ano bang mga makikita natin na painting dito sa Maynila at ayan guys, marami din dito mga dumaraan na nagpapapicture dito sa Cityall Underpass at makikita natin dito sa ilang mga bahagi na mga painting na ipinagmamalaki ng Maynila kagaya nito na Jones Bridge na ito yung isa sa inaayos ni Mayor Isko Moreno. Makikita din dito ang Binondo Chinatown Arc na ayun maganda ring pasyalan sa Binondo. So, ayun guys, kung makakapunta kayo ng Maynila, don't forget to visit Binondo. Ang sarap ng pagkain dyan. At talaga namang lalo ng masarap mag-food tour. So, ayun, pwede nyong bisitahin yung isa kong ginawa na vlog, food vlog. So, ayan, namasyal kami sa iba't ibang mga restaurant sa Maynila. So, ayun, eto guys, yung makikita natin dito sa Cityall Underpass. Ito yung mga painting dito at ayun guys, unlike before na maraming nagtitinda dito sa Cityall Underpass, ngayon ay wala na. Ang makikita na lang natin ay maaliwalas at magandang painting at gayon din para maprotektahan ito ay merong nagbabantay na sundalo. So kung mapapansin natin dito sa unahan nung pagpasok natin dito ay may sundalo. At itong bahagi naman na ito sa painting na to, dito pinapakita yung ganda ng Intramuros. So ayun guys, napakalapit lamang ng Cityall Underpass. Actually, pagtawid mo dito ay makakarating ka na ng Intramuros. So ayun, this is the reason why we need this kind of project sa Metro Manila Beautification, sapagkat napakaganda naman talaga ng lungsod ng Maynila, napakaraming pwedeng ipagmalaki. At itong bahagi ng painting na to, ito yung Arroceros Park, ito yung the last long lang ng Maynila, ito yung pinakang huling kagubatan na matatagpuan sa lungsod ng Maynila. And I'm really thankful kay Mayor Isko Moreno na inalagaan ito at hindi nagitinuloy yung iba't iba pang proyekto. At dito naman makikita natin yung Mehan Garden. Mehan Garden is isa din sa proyekto ni Mayor Isko Moreno. Actually, most of the project ni Mayor Isko Moreno aside from the Tondo building is more on beautification. So this is really important na gawin sapagkat magbubunga ito ng magandang turismo para sa Maynila. Magandang turismo, ibig sabihin magandang ekonomiya at maraming trabaho. So nandito yung Luneta Park, yung National Museum. So guys, napakarami talaga. Napakaraming magandang puntahan. Of course, the Quiapo Church na may pagmamalaki din natin na magandang pasyalan at ito, Santa Ana Church, malapit somewhere. Ito ba? Santa Cruz pala yun. Sorry guys. So, ayun guys, napakarami dito na makikita. So, ito yung sumasalamin sa lungsod ng Maynila. Ano yung pwedeng puntahan? Ano yung pwedeng ipakita ng lungsod ng Maynila? Imagine nyo yan guys. Dumadaan lang tayo sa underpass, pero napopromote yung magagandang lugar dito sa Maynila at naipapakita yung mga pwedeng puntahan.
So it's a one way of promoting this beautiful city, ang lungsod ng Maynila. And kudos to Mayor Isko Moreno for showing this yung magagandang lugar dito sa yung lungsod. And ayun guys, comment kayo kung meron pa kayong suggestion na maaring gawin in order to enhance this area. And I think this is really really panalo. Unlike before talaga, kung makikita niyo yung mga previous vlog natin, ayun, 'di ba, makikita natin talaga dito maraming nagtitinda at yung tiles bulok na, yung kisame, but right now, look at this. Ayun, worth it. And ayun, congratulations Mayor Isko Moreno sa pagpapaganda ng Maynila. At ayun guys, samahan nyo ako na tuklasin pa yung iba't ibang mga magagandang lugar dito sa lungsod ng Maynila. And yan yung pinakang goal ko talaga dito. That's the reason why I kept vlogging, to show you or to showcase ano ba yung mga magagandang lugar dito. Not just Manila Bay, but what other beautiful place na yung pwede natin na ma-discover. So, ayun, expect na mas marami tayong gagawin na travel vlog na mag-showcase sa ganda ng Maynila. Ayun guys, makikita natin dito, 'di ba? May mga turista na nagpapa-picture, and ayun lang as a testimony that even the underpass pwede maging tourist spot, 'di ba? So, napakaganda naman kasi ng naisip na ito. So, ayun, maraming salamat po at sa ating mga bagong viewers dyan. Thank you so much. At kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, nakaka-follow sa aking YouTube account, ayun, follow nyo na po ako and i-click nyo na rin yung notification bell para kayo ang unang makakuha sa mga ganap ni Juan. And ayun po, magkita-kita po tayo tomorrow for more updates, for more vlogs. And ayan, maraming salamat. And this area, by the way, ayan, pahabol lang. This is the garden sa likod ng Bonifacio Shrine. And ayun, sobrang ganda na rin ng pagbabago at sobrang laki. Imagine nyo yan, hindi tumigil ang lungsod ng Maynila sa pagpapaganda ng kanilang lugar. And one of the key to boost tourism is beautification. And thank you so much for watching. Bye-bye!